Penan mo matay ah. Pakan ko kabalyo ko nga ro. Natin doon, talamang lulukot ang mong gaming. Dangar kabalyo kaya mamahit talingan nga naga. Uri ka baka ka umay kanyam. Eh nakalata. Mumaramid mo niya, kurang ka lang siguro tubay kaun. Dangar na kayo ng dirabe. Pero man kaman ang kwarta kay. Nay, taktaka mo atin burburasag. O mo bunin. Bagno kahit nena mo atin ang rice. Log ati pasidama di nga kastoy. Ha? Hey! Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nagdakil tamuging mo. Nagdakil pa'y talapayag mo. Ay, sino nga dyan? Ulit. Nagdakil tamuging mo. Nagdakil pa'y ay, lapayag ba? Mulagat? Baliktad pa'y talapayag mo. Baglada ilaok ti ka, sardinas. Sardinas ti bigat. Sardinas ti aldaw. Sardinas ti rabi. Grace. Tagay mo alam nga dadag di ka pa padawat mo. Kaya. Tatawa man. Kaya mamahit. Wow, nerba silang. Kapag sinsita ka matikas tayo. Una. Sige mga anakan, basi lang magaya. Nerba silang. Lipig pa'y taagong mo. Nagguyaw mga yung kantan. Sino man nagarami dahil niya. Ulawak ti pulot na. Nay, aging gagaga. Mati nga bakak may. Andun lang tama ti garami ati ah. Oh, bak. Penan mo man tagaramin. Pangaw kabalyo. Nagango, di na kaya. Pwede na imasa ta, nakirsang. Oh, Wow, may sabit di karam kubda. pa'y mamlasa na. Injak to pa kahit ka na natakas na nagango ka ron. Pa'y kabalyo ka nga rod. Na may matay ka reaper. Reaper. Nalut nang. Nalamuyot, nga matilmon. Kasi lang. Kunang basi lang. Kun. Apay nagtakal mo ata plastic mo mo tunay. Takol ki daw nagbasi ni. Sakto pa nga ako ni. Awang pa'y pagikak si ka. Uki sa banat to yun. Puno mata. Maday. Siguro Duwal lang ako ah. Pat-pat. Sige kalakan. Nagtibay kang mga dumawat eh. Nagtakal mo ta plastic mo. Tagay mo alam Nay, makastoy. pinyo maji ko lang ah. Nya. Dadaglat alaam. Wow. Pagpawam ti tinulong ating tilapia, napanain. Eh, alwadan baka mabadakam. Sige ka no? Pang-iista ka ta boy! Tanong mo din maperde nga dagaws. Nung baka, kaya data, ang kabayo, maday. Hindi mabalin niya. Madi, nakirsang. Penan mo matay ah. Pangaw Peso. pakan ko kabalyo ko nga ro. Natin doon, talamang lulukot ang mong gaming. Dangar kabalyo kaya mamahit talingan nga naga. Uri ka baka ka umay kanyam. Eh nakalata. Mumaramid mo niya, kurang ka lang siguro tubay kaun. Dangar na kayo ng dirabe. Tagati kong kunak. Pero man kaman ang kwarta kay. Sak pa ito, sutang ka mo trabaho. Magati ka ma. Nyati nga paraitay. Ha? Nyati nga paraitay nga. Variety ti balataw. Hindi dua klase ate kami ka. Dati aji brown. Ate ka nang-list ko na eh. Ito kasi ka na ako pa sa balatong. Mag-iimas eh. Pagkaduan tayo natin eh. Timo kabilaw. Gagapo. Napilit lang atin eh. Napino talalaag. Baka damdaman puno na tangka ng talaam. Tamimas. Ibukol lang. Oh, naman natin yun.
Ba na kakamit to, pumanag na ka. Kita ba rin adati makita nga itlog bilit itaray kapag ayan. Dumasida. Log. Jay, banda na Jay. Nagaduti makikita nga mangubog ni Jay. Kaso, baka nung masobraman timaan kas Jay. Baka ma-high blood ka man ay. Ang mamta no maiwas-iwasam ti ma-high blood. Palingit ka. Tulungan na lang ay, isa ko tatanay karamay. Tana. Nay, tulungan kang painuman na damdama malab. Adun sa naalam mo, gusto natan. Karugurgik pa lang may, punay mga ito yun. Isdag mo kami nata plastic mo tanay, nakadayo mo kami kanyam, kasano ka makaadaw. Madila kahit ay anak na eh. Taktakaw mo ating burburasag. O mo bunin, ikabilin na eh. Uy, hindi ka madanagan. Tapos na imas ti pulutan. Siyempre, tomato is life. Kung nga pa, yung tayo pusok ko. Pisok mo. Ibu ka mga permi ah. Wanin na ini sa gado. Delivery to yan. Lagi ka nakita ka pitang palo na yun. Ang pamaya kita garamay. Ang baunda lang. Ay, Bila ko kata 25 may sa sako. O, di 75 bata ni talo sako. may sakto lang pang tubay to agaraw doon pang pulutan. Pulutan lang, nagkapoy ka mag-remedyon. Bagay ah. Kaya nga takawan tayo bibi ng disyon. Madinay mo si baby na, makuma. Kasano nga tagtaka mo magburbura sa dito yun, pabasol ka man ay. Baka naipatog lang tanay. Kuya man, takaw mo ito, malak. Padaol ko, umuumo lang, takaw mo pa ito malak mo eh. Ay. Bagno kahit nenak mo ati Andres. Kuwan kay kaya da. Itlog ati pasidama di nga kastoy. Ha? Itlog. Hey! Nay, uki sa bahan nga kaldingay, nagpartak tumaraya, namanay. Kinan naman natin nalamon. Nga po na eh. Kailan pa dyan mo sa sako, nakarganda. Pasang Yeah. nagpudok. Makalinong tan. Ni uri kamot ah. Hindi ba di pinaungap ni? Sige. Kapsut ka na amin to. Kurang karto ba ito? Naon alkohol natin magbagay. Kalsit ka ng tatay. Lang. Mumpal. Gasta tayo maramid na. Tambay agaon. Kapanan na. Handig sa luswit. Nagsaluswit. Pinay mo siya. Pugod katay. Bagsikatan nakasweater ka. Nyama. Aji na, nagtaray di kalding na eh. Mati. Mabawasan mo di lala. Aji karon na itong mara di kalding na eh. Yung tumo kami nga, bitan ta plastic mo. Lukot ka ito yun. Nyama ati. Nakaldingaw yun. So! Isa ba, subli-subli lang aji ko. Basta na makikita na kami nga kwa. Ramalan na, subli-subli atin na. Subla-sublihanan nata so igamam. Narika tayo. Mari. Hindi nga di kaldingaw yun. Partakaw yun. Hindi pa nakasupot ka lang nga talaga. Kaya, katati kaya na eh.